mga ka-idol. Welcome sa aking vlog mga ka-idol. Welcome sa aking channel mga ka-idol. Nandito ako ngayon idol sa Pilar Dam. Ito ang pinakasikat na dam. Daming dumadayo dito mga ka-idol. Ito mga ka-idol, ganda tingnan mga ka-idol. Oh. Dami. Lakas ng tubig mga ka-idol. Makikita mo yung yung pag-galoy ng tubig mga ka-idol. Ito mga ka-idol. Oh. Tingnan natin mga ka-idol. Ipakita ang kabuuhan ng dam. Kita mga ka-idol, oh. Ang lawak mga ka-idol. Oh. Yan mga ka-idol, lawak ang dam mga ka-idol. So mga ka-idol, namistilar mga ka-idol. Oh. Grabe. Kauban sa akong Pastor Paul Adlaon mga ka-idol. Oh. Grabe mga ka-idol. Oh. Nindot kayo mga ka-idol. Grabe ang nature. Grabe nature mga idol, oh. Grabe. Hanga-hanga. Nindot kayo, oh. Grabe ang tubig, oh. Libre ang pagnari, walay bayad. Why entrance mga idol? Eres Pilar Dam. So mga idol, oh. Grabe ka view mga idol, oh. Ganda ng view mga idol. At ang kabaw niya, may kabaw ko, ah. So mga idol, oh. Grabe. Ang ganda ng nindot tingnan mga idol. Ito mga idol, oh. Nature mga idol. Grabe, lakas ng alo ng tubig mga idol. Grabe. Nandito kami sa Pilar Dam mga idol, oh. Grabe. Amazing view mga idol, oh. Ito mga idol. Grabe, lakas ng alon mga idol, oh. Dito kami sa Pilar Dam mga idol, oh. Grabe. Lawak ng dam mga idol. Mga idol, oh. Punta kami dito mga idol kasi mga idol, walay lingaw mga idol. Okay mga idol, malapit na magulan mga idol, oh. Dumating na ang dagnob-dagnob mga idol. Ha? Oh. Yung mga tower mga idol, oh. Tingnan natin mga idol, oh. Puntahan natin mamaya. Okay mga idol, oh. Tower mga idol, oh. Puntahan namin mamaya mga idol, oh. Yun ang tower mga idol, oh. Okay mga idol. Ang ganda tingnan mga idol, oh. Grabing lakas ng pag burdag sa tubig mga idol. Okay mga idol, oh. Maganda tingnan mga idol. Tapos grabe ang lalim mga idol. Lawak po mga idol, oh. Nandito kami sa Pilar Dam mga idol, oh. Dati daming tao na pupunta rito mga idol kasi talagang view kayo mga idol, oh. It's amazing mga idol, oh. Grabe mga idol, oh. Woo! Grabe. Oh, shout out ko niya ni Bossing Richard. Biga shout out. Yes, Cagayan. Og si Leonel Kaibang nga akong best mate. Og si Gary Lagas. Biga shout out. Kunya si Renanti Blancs. Biga shout out ha. Grabe, amazing mga idol. Og Ben's Free Vlog. Huwag kalimutan mag-subscribe sa channel Ben's Free Vlog. So mga idol, oh, grabe. Dumating na yung mga idol, oh. Grabe, gaulan mga idol, oh. Grabe, dumating na yung dagumdag to mga idol. Grabe mga idol. Nandito na kami sa Pilar Dam mga idol, oh. Grabe. Dito mga idol, oh. Magandang tingnan mga idol, oh. Grabe, lakas ng alon mga idol, oh. Dito na mga idol. Mga idol, oh. Di makita man. Hello mga idol. Mga idol. Umaabot na yung mga idol, oh. Umaabot na yung ulan mga idol. Grabe mga idol, oh. May ulan mga idol. Umaabot na mga idol. Grabe.
Ito mga ka-idol, oh, may may ipon doon mga ka-idol, oh. Kulay puti mga ka-idol. Okay mga ka-idol, oh. Nabutan kami ng ulan mga ka-idol. Tapos doon mga ka-idol, oh, super ganda mga ka-idol. Grabe, grabe ka missing mga ka-idol. Nandito kami sa Pilar Dam mga ka-idol, oh. Grabe, oh. Ito mga ka-idol. Grabe mga ka-idol, oh. Umabot na yung mga ulan mga ka-idol. Grabe. Nabutan kami ng ulan mga ka-idol. Okay mga ka-idol, oh. Ito yung cottage na mga ka-idol. Ito mga ka-idol, oh. Cottage. Dato pa imong ma-imagine ani. Yun sa di pag trabaho kin ba. Grabe bitaw na. Pagutanan ni unsa ka law kita din ko. Kanang kita do din tubig ba sa silaw. Pagam ka dyan, ay? Kana mo kunoy level kill. Tsara! Katong ubos pa. Lagi! Level are. Mo ma-imagine per second ko ni. Kana ka gusto sa tubig. Lagi, grabe na ka sa kakuan. Asa gusto? Kini nga side, kanto nga side. Maura na. Maura mo to store. Mao ba? Level naman sila. Grabe, wild duck, oh. Yung duck mga ka-idol, oh. Wow, duck. Saka tabong. Grabe, oh. Kinto man na. Ma-imagine ba? Grabe na. Tagaan kakahom sinob na. Duck, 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 duck. Tagka na niya ay. Slept in all my clothes like an